Sa lakas ng alon ng baon mo lagi ay panalangin makaahon sa hamon ng buhay. May angking taglay kang tinatago sa pagiging tao. Ano man ang mga ginawa mo, sumasalamin tatanungin din yan ng iba, di malabo. Dito sa mundo na puno ng mga mata, o kakaiba kasi nga puro ko na. Pero wag kang papadala sa mga negatibo, suklian pa rin ang matamis ng ngiti mo. Oo mismo, yan lang ibalik mo. Mula nang makita ko ang isang liwanag na mula sa kalangitan, hawi ang mga ulap, tumigil ang malakas na pagbuhos ng ulan. Ngayong nakita ko ang